is emergency fund? Yes, emergency fund. Kasi kung meron ka nito ngayon, hindi ka nahihirapan. Hello friends! It's me, Adele Mandita, and dahil nasa lockdown tayo ngayon, I have decided to make a series of talks about managing your finances. So, my first topic is emergency fund. Yes, emergency fund. Kasi kung meron ka nito ngayon, hindi ka nahihirapan. So, before we start, let's have a game. So, while watching this video, please count ilang beses ko nabanggit ang emergency fund sa buong video. So, comment your answer below and click subscribe. For the first 5 correct answer, mamimigay po kami ng 50 pesos loan. Yay! So, happy watching! So, ano nga ba yung emergency fund? Emergency fund, isa siyang bank account na pwede mong maging lifeline during your troubled times. So, ano ba yung mga troubled times na tinatawag natin? Ito yung mga biglaang medical expenses, biglaang car repair, biglaang pagpaayos ng bahay, at the costliest, yung biglaang mawalan ka ng trabaho katulad ngayon na lockdown. So, bakit ba natin kailangan tong emergency fund na to? So, number 1, hindi inaasahang pangyayari or mga unimaginable event. Like today, na meron tayong lockdown and stay-at-home orders because of COVID-19. Ito yung mga hindi natin ine-expect na pangyayari. So, dapat ready tayo. So, may emergency fund ka dapat. Number 2, matagal dumating ang tulong galing gobyerno. So, instead na mag-rant ka at magalit ka through social media, kung may emergency fund ka, withdrawin mo na lang yun in times of crisis like this. So, number 3, hindi ka uutang. Yes, hindi ka uutang at magka-cash advance or maglo-loan dahil may emergency fund ka na pwede mong pagkunan. Remember, ang utang ay may interest na pwede mong ika-stress in the future. Imagine, hindi ka na nga nakapagtrabaho ngayon, dadagdagan mo pa ang bayarin mo in the future. Nothing beats peace of mind, mga kapatid. So, let's go for paano ba natin i-build yung emergency fund na yan. I'll give you a step-by-step procedure na pwede mong gamitin. And step 1, gumawa ka ng listahan ng iyong monthly budget. And through that budget, you'll see magkano yung magiging total monthly expenses mo. Kasi, dun sa monthly expenses, dun ka din magbe-base ng magiging emergency fund mo. Depende din kasi sa lifestyle mo yung magiging emergency fund mo. So, kapag may list of budget ka na, baka ma-identify mo na din yung mga needs and wants mo, na mapapansin mo din baka mas madami pa yung mga wants mo over your needs na pwede mo naman palang i-cut or bawasan. So, gaano ba kadami yung emergency fund na kailangan mo? Ang emergency fund kasi, dapat 3 to 6 months yan ng expenses mo. So, let's have a simple computation. You have a monthly expenses of 16,000 pesos. So, ito para lang sa mga single, professional, and the regular employee, but not a breadwinner. So, yung 16,000 pesos na yon, nagfo-fall lang siya sa single. Iba-iba kasing category tayo when it comes to computations. And, syempre, sa expenses. So, let's say 16,000 times mo for 3 months. A total of 48,000 pesos. So, dapat daw may 48,000 pesos ka na emergency fund in order to continue your lifestyle. Kahit magkaroon ng ganitong krisis na nangyayari sa atin ngayon. Let's say, as sa survey kasi ngayon, and for mostly the financial advisors, advice na magkaroon ka ng 6 months. So, 16,000 times 6 is 96,000 pesos. Yes, for a single professional and a regular employee, dapat daw may emergency fund siya na 96,000 pesos in order to continue his or her lifestyle
kahit may crisis na ganito. It means, kumbaga, he or she can still pay rent, and may mabibili pa rin siyang pagkain, hindi aasa sa gobyerno, at hindi aasa o rasyon sa bigay ng mga nasa paligid niya kasi may emergency fund siya na magagamit at mawi-withdraw. And this will lead for step 2. So, kung na-identify mo na, meron ka ng listahan ng budget, alam mo na yung expenses mo, magkaroon ka ng goal. Step 2, magkaroon ka ng goal. Yes, save para sa savings mo and save para sa emergency fund mo. Actually, ito yung medyo mahirap na part dun sa steps kasi you have to decide na talagang magpa-part ka na ng panlagay mo para sa emergency or sa savings fund mo. Medyo mahirap yon kasi sa lahat halos ng mga nakakausap ko, sa mga taong clients ko, sinasabi nila sa akin, Adele, kulang pa nga yung sinasahod ko. Paano pa ako makakapag-ipon? And this is how are we going to deal with our everyday expenses. Kapag nahihirapan ka dito sa step 2, balik lang tayo sa step 1. Okay? So, let's go for step 3. Step 3 is open a separate account. Nakapag monthly budget ka na, number 2, yes, may goal ka na, gusto ko na lang mag-ipon. Separate ang account mo para sa emergency fund. Kailangan. Kasi, mas madali mo ma-identify na para sa emergency fund yun at hindi siya nakahalo sa ibang savings or sa ibang account na pinagagamitan mo. And take note that emergency fund is dapat nasa liquid account siya. Meaning, dapat madali siyang ma-withdraw, easy to maintain account, madali din siyang ma-access like yung ATM. Pwede mo siyang ma-withdraw and mga debit cards na you can have like online access para at least you can also pay your bills kung hindi kayo makakalabas. So, if you have like monthly expenses na listahan, may goal ka na, gusto mo nang mag-open ng account, ano yung number 4? Number 4, be willing to start small. Yes, when I started my emergency account, medyo matagal na siya. So, actually, nag-start lang ako na 200, 300 pesos. Hindi ko muna siya diniposit sa bank kasi maliit pa lang. And then, eventually, medyo malaki na yung naipon ko pa unti-unti. Na-open ko siya ng separate account. And hindi ko rin akalain na magagamit ko siya ngayon na crisis natin na walang any additional income na pumapasok. Just your sweldo and buti na lang, meron pa din. Pero still, kailangan mo pa rin ng extra budget sa mga nangyayari sa atin ngayon kasi marami ka pa rin pwedeng tulungan. And pag nahihirapan ka pa rin na isipin to at paano mo ba simulan, just always go back to that step 1. Make a budget list of your expenses. And then, dun mo rin kasi makikita, pwede ko na tong matanggal. Pwede ko na din tong tanggalin kasi hindi ko naman to kailangan. Baka pwede mo na din bawasan kung ano yung mga dapat bawasan ng mga expenses na alam mong hindi mo naman kailangan. So, ano pa? Any additional income like garage sale after this lockdown, na-realize mo na kapag linis ka, ang dami mo palang hindi nagagamit. So, pwede ka rin mag-garage sale. Like, puro branded yung mga gamit mo pala. So, additional yun na pwede mong ipang-open ng account. Ano pa? Like, yung mga coins, at the end of the day, tinatanggal mo lang siya sa bulsa, and then, nilalagay mo lang siya anywhere sa lamesa. Ilagay mo siya sa isang jar. Hindi mo alam, after a month, lalaki na pala siya, dadami na, tapos pwede mo na siyang i-deposit sa bank. So now, I challenge you to set up your emergency fund. Maliit man ito or malaki, alam natin magagamit to in the future. Dadating din yung mga emergency katulad ng nangyayari sa atin ngayon. Life is full of uncertainties. Not planning for the unexpected is a recipe of failure. At syempre, sana natuto na tayo ngayong lockdown na huwag umasa sa loan, sa cash advance, sa bigay, at sa rasyon. Be independent enough to stand with your finances. Minsan kasi, hindi problema yung income. Ang problema, yung nagmamanage ng income. So, today's pabaon, it's not about how much money you make, it's how you save it. Thank you for watching this video. If you find it informative, please share to your friends and please don't forget to click subscribe.
Thank you!